Hello po! Ngayon po ay magluluto tayo ng adobong manok sa gata. Ito po ang ating mga ingredients. Chicken liver, garlic, onion, and turmeric o dilaw pula, coconut cream or gata. Una, magpainit po tayo ng mantika. Lagay ang garlic. Isunod po natin ang onion o sibuyas. Sunod na rin po natin ang turmeric. At sa palengke po, tinatawag itong dilaw pula. Dito sa amin sa Paite. Ito po ang magpapakulay sa ating adobong manok sa gata. Tapos, ilagay na rin po natin ang chicken. Ito po ang chicken ko ay medyo frozen pa, kaya buo ko na po siyang lalagay. Habang na init po yung casserole, nagigisa, medyo lalambot din po yan. Mawawala na siya sa pagka-frozen. Pati po ang aking chicken liver, medyo frozen pa rin po. Pasensya na po. Dahil medyo frozen pa po ang ating chicken at chicken liver, pwede na rin naman po natin itong timplahan. Lagay po natin ang pangalawang gata ng ating coconut cream. Yan, buhos po natin. Yan po yung ating pangalawang gata pa lang din po. Pagkatapos po, lagyan natin ng salt. 1.5 teaspoon of salt po. Then, lagyan po natin ng suka.
about 1/2 cup ng suka ang ilalagay po natin para hindi naman siya masyadong maasim. Tapos, lagyan po natin siya ng pepper o paminta. Pamintang pino po yung inilagay ko para mas malasa siya. And hayaan lang po natin siyang kumulo-kulo. Para maghiwa-hiwalay ang ating chicken at chicken pork. Yan, medyo nakulo na ho. Nalambot na, lagay po natin ang ating kakang gata, coconut cream. Then, hayaan po natin ulit siyang kumulo. Yan, ngayon ho, hiwa-hiwalay na yung chicken, tsaka yung chicken liver natin. Mahahalo na natin siya ng husay. Since kulong-kulo na rin siya, luto na rin yung suka. Kasi hanggat hindi pa kulong-kulo, bawal haluin kasi mahihilaw yung suka. Kaya kailangan kulong-kulo bago natin siya haluin. Hayaan po natin ulit siya. After 20 to 30 minutes, ganito na po siya. Dapat yung ating pong apoy huwag masyadong malakas kasi para hindi masunog. Yan, medyo nag-oil na po yung ating gata. Pag ganyan, pwede na po yan, luto na po yan. Pag medyo natatabangan po kayo, pwede nyo pong lagyan pa ng salt. Pero ito pong niluto ko, okay na ho ang timpla. Yan, luto na po ang ating adobong manok sa gata. Sa iba po, ang tawag dito ay adobong Tagalog kung pork ang gagamitin natin. Optional din po na lagyan natin siya ng siling tulis para medyo may kakao. Yan, ganyan po siya, medyo mamantika. Yung mantika po ng adobong gata natin is galing doon sa gata mismo, kaya masarap siya ang lasa. Thank you po. Try nyo po at baka sakaling magustuhan nyo ang ating simpleng pagluto sa adobong manok sa gata. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. Till next time.